Bakit hindi ka umiram sa mga kapatid mo na may mga trabaho naman? Anong palagay mo sa akin, mapera? Maglinis ka muna ng bahay namin. Gusto na ako maglinis ng bahay nyo. Oh, itong 200. Ikaw, hanggang ngayon, ganyan pa rin ang ginagawa mo? Kinukumpara niyo na naman ako sa iba. Totoo naman, di ba? Sa halip na tulungan mo ako, dahil tumatanda na ako, anong ginagawa mo? Kung si Rysel, mag-aasawa din ng maaga. Ito namang Chris, hindi rin makakapagtapos. Mababarkada din yan. Masong, buti na lang nakita kita. Ang anak mo. Bakit to? Anong nangyari sa anak ko? Tao po. Tao po. Tao po. Sino yun? Masong, magandang araw sa'yo. Kumits, ikaw pala. Hula ko, mangungutang na naman to. Ano palang kailangan mo? Gusto mo, tuloy ka muna. Hindi na Masong. May kailangan lang sana ako sa'yo. Oh, ano nga yun? Pwede ba akong humiram ng pera sa'yo? Mates, wala akong pera ngayon. Bakit hindi ka umiram sa mga kapatid mo na may mga trabaho naman? Wala din kasi silang maipahiram sa akin. Anong palagay mo sa akin, mapera? Lahat kay mga kapitbahay ko, pag pumupunta kayo dito, nangungutang. Hindi nyo ba naiisip na nag-iipon din ako ng pera? Pag nangungutang kayo, di nyo naman binabayaran. Sige na Masong, kailangan ko lang ngayon. Hindi bale, maglilinis na lang ako ng bahay mo. Pautangan mo lang ako. O sige, maglinis ka muna ng bahay namin. Mamaya ko na lang ibibigay yung utangin mo. Sige. Sige, linisin mo muna yung sala hanggang sa kusina. Sige Masong. Andun yung walis sa kayong map. Saan na kaya si nanay? Kuya, nakita mo ba si nanay? Pumunta kanina kila Tito Masong, nangutang ng pera. Ano? Alam mo naman yung ugali ni Tito Masong. Baka mamaya, inalila na naman niya si nanay. Hindi naman siguro. Masong, tapos na ako maglinis ng bahay nyo. Pwede ko na bang makuha yung hinihiram ko? Oh, itong 200. Tama na siguro yan. Bakit ito lang Masong? Kailangan ko sana ng 1,000. Pambayad sana ni Chris ng tuition niya. Ano ka ba? Yan lang yung kaya kong ipahiram sa'yo. Mabuti pa nga, may natira pa sa akin. O sige, salamat. Kala niya siguro maramay akong pera. Lahat naman sila, dito ang punta pag mangungutang. Wala naman silang ambag sa buhay ko. Nay, bakit ang tagal mo? Anak, kasi naglinis pa ako ng bahay nila Masong. Ano po? Bakit niyo po ginawa yun? Anak, kasi walang pong tuition yung kuya mo. Binigyan naman po ba kayo ni Tito Masong? Oo. 200 lang pinahiram niya sa akin. 200 lang? Tapos naglinis pa kayo ng bahay ng libre? Ang lupit naman niya. Hayaan mo na, anak. Manghihiram na lang ako sa iba. Manay, nandito na po pala kayo. Anak, pasensya na ha. Hindi ako nakahiram ng pang-tuition mo. Ito nga eh.
200 lang yung pinahiram sa akin ni Masong. Eh, bakit ang tagal niyo pong bumalik? Kasi naglinis muna ako ng bahay nila Masong bago niya ako pinahiram ng pera. Hiram pa yan sa lagay na yan? Hindi ka man lang niya binayaran sa paglilinis ng bahay niya, Nay? Hayaan mo na, anak. Ganun talaga eh. Pumapayag po kasi kayo na alilain kayo ng ibang tao eh. Yun na nga po, Nay. Yaan niyo po, kapag nakapagtapos po kami ni Kuya, makakaraos din po tayo. Oo, anak. Kaya ginagawa ko ang lahat para makapagtapos kayong dalawa na kuya mo. Hayaan niyo po, Nay. Magsisikap po kami ni Rysel para hindi na po nila tayo minamaliit. Labas! Ano? Mayayabang kayo. No! Sabayan tayo! Ano ba yan? Ano ba yan si Brian? Ano ba yan, Brian? Lasing ka na naman nakagaya sa kapitbahay! Bakit pa? May pakialam ba sila sa mga pinanginom ko? Halika dito sa loob, Brian. Nakagaya sa mga kapitbahay. Aba, huwag naman! Ano? Halika na! Pumasok ka na! Maupo ka nga dyan. Bakit ano bang ginagawa mo? Bakit lasing ka na naman? Wala pa. Nakasiyahan lang kami ng mga tropa ko. Amin na nga yan. Ganyan na lang ba ang gagawin mo, anak? Hindi ka na nga pumapasok sa eskwelahan. Tapos, parati ka pang lasing pag umuwi. Ano ka ba pa? Hindi ko na kailangan yung pag-aaral na yan. Ay, saba! Mapera ka naman, di ba? Kaya siguro naman may mamanahin ako sa'yo. Anong mamanahin? Unti-unti na nga nating binibenta ang mga lupain natin. Dahil papalit-palit ka ng kurso mo. Pero di mo nang tinutuloy. Ang dami na nating gastos sa pag-aaral mo. Wala din pala tayong mapapala. Itong batang to talaga, tinulugan ako. Umayos ka nga. Buti nakakaaral pa yung mga anak ni Mitch. Kaso, puro utang naman yung nanay nila. Itong batang tong si Rysel, mag-aasawa din ng maaga. Ito namang Chris, hindi rin makakapagtapos. Mababarkada din yan. Kunwaring mabait. Rysel, dyan na yung tricycle, tara. Sige, Kuya. Masong! Nako. Nandito na naman si Aling Lydia. Sigurado mangungutang na naman to. Ay, Masong! Oh, Aling Lydia, kayo pala. Tuloy po kayo. Opo. Ano po ang kailangan nyo? Ay, Masong, pwede ba ako mangutang sa'yo? Kasi ang anak ko may sakit. Kailangan lang namin siyang maipagamot. Nako, Aling Lydia, wala akong pera eh. Balita ko kasi nagpautang kay Mitch nung isang araw. Sana pautangin mo rin ako kahit kaunting halaga lang. Kailangan ko lang talaga. Aling Lydia, wala ho talaga akong pera dito. Sige na ho, may gagawin pa ako.
Sama ng ugali. Akala mo naman, may perang tinatago sa akin. Lahat naman ng kapitbahay sa akin ang takbuhan nila. Oh, Mitch. Oh, Aling Lydia, saan po kayo galing? Diyan kinamasong. Mangungutang sana ako ng pera. Ganun po ba? Naku, Aling Lydia, sa iba ka na lang umutang. Huwag lang dyan kay Masong. Oo nga eh. Sabi niya sa akin, wala daw siyang ipapautang. Kung alam lang niya ang ginawa sa akin ni Masong, mabuti nga, hindi ginawa kay Aling Lydia yun. Sige, Mitch. Sa iba na lang ako mangutang. Baka sakaling may magpautang sa akin. Sige po, mag-ingat po kayo. Ikaw din. O Brian, saan ka na naman pupunta? Sa barkada ko po. Na naman? Pa, wala naman akong gagawin dito eh. Kaya doon muna ako. Brian, marami ka sanang gagawin dito sa bahay. Alam mo naman na wala tayong katulong. Pa, hindi gawain ng lalaki ang maglinis. Aba, Brian, ganyan na lang bang gagawin mo habang buhay? Ano ba naman yan, pa? Kaya ayoko nag-i-stay dito eh. Kasi laging ganito. Brian! Brian! Tigas talaga ng ulo ng tatak to. Pare, yan para si Brian. Pre, mapo ka. Bago na, pre. Ba't ang tagal mo naman? Kanina pa kami dito. Bagay nga. Okay. Walaan ko, pare. Nag-away na naman kayo ng papa mo, no? Sinermo na naman ako. Kaya yun, ilayasan ko na lang. Pare, inom mo na lang yan. Maraming alak dyan, oh. May nagbigay sa akin. Ito naman nagbigay niyan. Alam mo naman, jowa niya. Pasensya na kayo ha. Hindi kasi ako nakahingi ng pera sa papa ko eh. Kaya wala akong ambag ngayon. Pare, shot mo. Brian, okay lang yan. Mamaya, may darating na pusan natin. Yun! Agad yan, tayo nyo. Sige. Marami tayo. Para maglasingan tayo. Nay! Oh, anak! Bakit? Mukhang masayang-masaya ka ah. Nay, may trabaho na po ako. Talaga? Sa wakas, natanggap ka na kaagad. Wala pa bang kapatid mo? Kaya nga po, Nay. Masusuportahan ko na po kayo. Teka po, saan po ba pumunta si Raizel? Nandun sa agency niya. Malapit na rin ang alis niya. Akala ko nga magkasabay kayong uuwi. Mabuti naman, Nay. Matutupad niya na yung pangarap niyang maging caregiver sa ibang bansa. Oo nga anak, ang swerte ko sa inyo. Kasi unti-unti nyo nang natutupad ang mga pangarap nyo. Opo, Nay. Sinabi ko naman po sa inyo yun, di ba? Makakaahon din po tayo sa kahirapan. Salamat anak. Kasi hindi kayo sumuko sa hirap ng buhay natin. Bagkus, nagsikap pa kayo para makamit nyo lang ang mga pangarap nyo. Nay, O anak, kamusta naman ang lakad mo? ano po, Nay? Makakalipad na daw po ako sa 1 buwan. Talaga anak? Ang swerte naman ni Mitch. Ang mga anak niya nakapagtapos. Magkakaroon na rin ng trabaho. Nay, kailangan ko lang po ng pera para sa placement fee. Naku anak, pwede naman natin yan remedyohan. Isasanla na lang natin ang bahay at lupa natin sa bangko. Naku, sana pag sinanla nila yung lupa nila, marimata.
Nay, kailangan po ba natin talagang gawin yon? Oo naman anak. Hindi ba sinabi ko naman sa inyo na gagawin ko ang lahat para matupad nyo lang mga pangarap ninyo? Nay, hayaan nyo po. Kung sakaling maisanla nyo po itong bahay at lupa, mag-iipon po ako para may pambayad po tayo. Talaga kuya? Tutulungan mo ako? Oo naman. Pamilya tayo, kaya magtutulungan tayo. Salamat po, Nay at Kuya. Kapag nandun na po ako sa ibang bansa, sisiguraduhin ko po na gagalingan ko at pagsisikapan kong makaipon para makuha ko na kayong dalawa doon. Naku anak, hindi ko yata kayang manirahan sa ibang bansa. Nakasanayan ko na dito. Ang kuya mo na lang. Ayoko po kayong iwan dito, Nay. Gusto ko po, magkakasama tayong lahat doon. Magtiwala lang po kayo. Oo naman anak, may tiwala ako sa'yo at sa kuya mo. Akala nila madali mag-abroad. Hindi nila alam kung gaano kahirap sa ibang bansa. Sigurado ako uwi din niyang anak ni Mitch pag na-homesick. Masong, buti na lang nakita kita. Ang anak mo. Bakit to? Anong nangyari sa anak ko? Naku, andun sa barangay. Nakipag-away daw. Puntahan mo na. Sige, Aling Lydia. Naku, kawawa naman si Masong. Nag-iisang anak niya. Lasinggero na. Pasagulero pa. Pumasok ka muna sa loob. Kakahiya yung ginagawa mo. Pa, alam mo naman na ayoko yung ginagagawa ko. Oo nga, pero sana huwag kang manakit. Mabuti pa yung mga anak ni Mitch. Alam mo si Rysel, malapit na mag-abroad. At si Chris, may trabaho na. Ikaw, hanggang ngayon, ganyan pa rin ang ginagawa mo? Kinukumpara niyo na naman ako sa iba. Ang hilig niyo sa ganyan. Totoo naman, di ba? Sa halip na tulungan mo ako, dahil tumatanda na ako, anong ginagawa mo? Hanggang ngayon, pinapasakit mo ang ulo ko. Eh anong gusto mong gawin ko? Bakit hindi ka kaya maghanap ng trabaho? Para may maitulong ka naman. Paano naman ako maghanap ng trabaho? Saan ako mag-a-apply? Hindi gawan mo ng paraan. Ayoko. Hindi naman ako matatanggap. Alam mo yan. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Pinag-aral kita noon, pero ayaw mo. Balang araw, magkakapamilya ka. Eh, anong ipapakain mo sa magiging pamilya mo? Bahala kayo dyan. Brian! Brian! Tao po. Tao po. Pabili. Mitch, asinsado na kayo ah. Balita ko nakabili na kayo ng bagong bahay at lupa. Opo, Aling Lydia. Pero gusto ko pa rin tumira dito sa luma naming bahay. Si nanay talaga. Bakit ayaw niyo pong tumira sa bagong bahay natin? Oo nga naman, Nay. Bumili kami ng lupa at bahay para sa'yo. Para hindi na po kayo mag-tiis dito sa luma nating bahay. Oo nga, Mitch. Dapat matuwa ka dahil may mga anak kang inahon ka sa kahirapan, hindi katulad ni Masong. Bakit po, Aling Lydia? Ano pong nangyari kina Tito Masong? Paano kasi, yung anak ni Masong, wala pa rin trabaho hanggang ngayon. At nagkalasing araw-araw. Oo, at itong si Masong,
naghihirap na at hindi na gaanong makapagtrabaho dahil may sakit sa puso. Ganun po ba? Kawawa naman po pala si Tito Masong. Naku, bakit ka maawa sa kanya? Nung panahon na naghihirap kayo, anong ginagawa niya sa nanay mo? Matagal na po yun, Aling Lydia. At kahit ganun si Masong, nakakaawa din naman siya. Oo nga naman po, Aling Lydia. Hindi po dapat tayo nagtatanim ng sama ng loob sa kapwa natin. Tama ka, Raizel. Ngayong nakakaangat na tayo, gusto kong tumulong sa mga taong nangangailangan ng tulong natin. Magandang ideya yan, Nay. Kahit papano, nakatulong naman po sa atin si Tito Masong. Kaya siya naman po yung una nating tulungan. Kayo ang bahala. Tama naman kayo. Kaya umaasinso kayo sa buhay. Dahil malinis ang mga hangarin nyo sa kapwa nyo. Oo, Aling Lydia. Hindi ko tinuruan ang mga anak ko na maliitin nila ang kapwa nila. Pagdating ng panahon na umasenso na sila. Maganda ang pagpapalaki mo sa mga anak mo, Mitch. Kaya ipagpatuloy nyo ang kabutihang loob sa kapwa. Sige, mauna na ako sa inyo. May pupuntahan pa kasi ako. Ay, Aling Lydia, sandali lang. Kaunting tulong po pala para sa inyo. Naku, Mitch, hindi na. Nakakahiya naman sa'yo. Kunin niyo na po ito, Aling Lydia, para sa anak ninyo at apo ninyo. Sige, maraming salamat dito. Malaking tulong na ito sa amin. Sige, alis na ako. Sige po, Aling Lydia, mag-ingat po kayo. Nay, dalawin po natin si Tito Masong. Kamustahin po natin siya. Sige, anak. Tara na. Tao po. Masong. Tao po. Masong. Oh, sila Mitch yun ah. Andito na pala sila sa Pilipinas. Oh, kayo pala. Kumusta na? Pasok kayo. Okay, pasok kayo sa loob. Lagi, buwan po kayo. Salamat, Masong. Kumusta kayo? Kailan pala kayo dumating? Mga ilang araw na rin, Masong. Ah, ganun ba? Kumain na ba kayo? Oo, okay na kami. Kamusta ka na pala? Eto, sumasakit itong puso. Mukhang namumutla nga po kayo, Tito Masong. Nagpatingin na po ba kayo sa doktor? Naku, hindi pa. Kinapos na rin kasi kami ngayon. At isa pa, wala na rin akong trabaho. Bakit? Nasaan si Brian? Naku, baka ando na naman siya sa mga barkada niya. Hanggang ngayon ba? Ganun pa rin ba yung ginagawa niya? Oo, Mitch. Hindi ko na rin kasi siya mapagsabihan. Kung gusto mo, samahan ka na lang namin magpagamot, Masong. Nakakahiya naman sa inyo. Huwag na po kayong mahiya, Tito Masong. Kasi po, hangad din po namin ang makatulong sa mga nangangailangan. Kaya nga po. Kaya pumayag na po kayo para hindi po lumala yung sakit nyo. Nahiya naman ako sa inyo. Kasi nung kayo yung nangangailangan ng tulong ko, pinapahirapan ko kayo. At inalayla ko pa si Mitch bago ako magpahiram ng pera. Naku, Masong, matagal na yon. Kalimutan na natin yon. Alam niyo po, mas naging matibay po yung mga pangarap namin dahil doon. Opo, kaya naging inspirasyon po namin yung kahirapan para po maihaw namin sa hirap ang pamilya namin.
Napakabuti ng mga anak mo, Mitch. Mabuti ka pa. Ang mga anak mo marunong sa buhay. Hindi tulad ni Brian. Siya na lang ang kasama ko sa buhay. Pero wala siyang pangarap. Kahit man lang sa sarili niya. Tito Masong, hayaan niyo po. Ipagdarasal na lang po namin si Brian para magbago po ang pananaw niya sa buhay. Oo nga naman, Masong. Walang imposible kapag marunong tayong magdasal at ipaubayan natin sa Panginoon ang mga sarili natin. Tama kayo. Sana magbago na si Brian. Para kahit mawala na ako, hindi siya magiging kawawa. Tara na po, Tito Masong. Ipapagamot na po namin kayo. Oo nga, para mabigyan ka na ng gamot para sa nararamdaman mo. Maraming salamat sa inyo. Tatanawin kong isang malaking utang na loob ito sa inyo. Nako, sino pa ba naman ang magtutulungan kundi tayong magkakapit-bahay lang? Maraming salamat. Ngayon, naiintindihan ko na. Ang pagtulong sa kapwa, lalo na sa oras ng kagapitan, ay nagmumula sa taos-pusong hangarin at hindi ginagawang pagkakataon para manamantala o mangipit ng iba. Ang pagpapakita ng kabutihan sa halip ng paghihiganti ay ang pinakamabisang paraan para sa pagbabago ng pananaw ng isang taong masamang pag-uugali.